Mr. and Mrs. Castillo! Hey, let's go! Wow! Woo! Hey! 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 Let's go! Let's go! Say! Come on, Era! Show them what you've got. Wow! Come on! Sino naman ang panganay na anak ng ating newly-wedded couple? 10, 9, wala naman nakikipag-away sa'yo. Akit ka nga, hindi ka na naman inaano. Alright, sino ang panganay na anak ng ating newly-wedded couple? Mark Genesis Juaneza Castillo. Bakit kilala mo siya? Kasi boyfriend ko siya. First of all, I want to greet my son happy birthday. Akala niya siguro hindi na namin naalala ang birthday niya kasi nga nakafocus tayo sa wedding. Pero hindi. We still have a lot of surprises. Bago ako magsalita, gusto ko buksan niyo muna ang gift ko. Happy birthday! It's a toy car! Wow! Happy birthday to you! So cute! At meron pa palang gustong mag-message sa'yo, Nak. Happy birthday to your son, Mark Genesis. Surprise! Ang muling regalo sa mama at papa mo. Kung ang pingi, ang Nissan Navara, upod sa imo nga ambisyon to become a pharmacist someday. Andyan na sa'yo yung susi! Ano na lang ang kulang? Ano? Baka nasa labas! Puntahan natin sa labas! Once again, this is host Cherry. And this is host Ryan. Say magandang gabi, Sultan Kudara. Thank you so much and may God bless you all.